Pakak! O, oh, ayan na ha. Ayan na, ayan na. Nandito na tayo ngayon sa garden. So, okay. So, ngayon ay 10 a.m. So, alas 10 ng umaga ngayon dito sa Bahrain. So, tara, go, go, go. Maglalakad tayo ngayon. Mag-exercise tayo ngayon ng kahit limang round lang. Iikutin ni Manay Precious ang circle na ito. So, malawak ito. So, tara, ipapakita ko sa inyo. Ayan, may naglilinis. Sobrang, ano. So, diba, ang ganda. Mukhang may gumagawa pa yata ng ganda ng mga ginagawa nilang painting. So, ayan. Ang ganda, diba? Pasyal tayo. Ipapasyal ko kayo ngayon. Maganda pag namamasyal pag walang tao. Kasi pag may tao, parang So, ayan. May fountain sila. Tantararan! So, dito pagkahapon, ayan ang nakuha ko sa nakasuot ko ng mask. Wala naman to dati. Nagkaroon ako ng pimples. So, ibang ko, naging teklat siya. So, ang sabi ni Manay, iikot siya ng 5 round. O, diba? 5 round tayo na yan. Kailangan ko magpapayat kasi sa sitwasyon ko ngayon, talagang hectic. Umiinom ako ng creeping gamot. So, ganun. Tuloy tayo. May brown si Manay. So, ang ganda ng mga halaman. Ayan. Ayan. So, mamaya ipapakita ko sa inyo ang kabuuhan. Maganda gumanita pa ganun eh. Yung walang masyadong tao. Diba? Wala tayong mask ngayon. Dahil wala naman tao, tayo-tayo lang. Parang apat lang ata dito ang tao sa garden. So, napakaganda, di ba? Wala si Judine. Ayan. So, dito lang ho yan sa Andalus Garden, sa Bahrain. Ayan. So, ayun nga. Tuloy-tuloy tayo. Go, go, go tayo. Diba? Mamaya akyatin ko yung punong kahoy na yan. Bongga. Ang luwag ng lalakarin ni Manay. My God. 5 round tayo. 5 round. 5 round ni Manay Precious. So, ayan mga manay, iniikot ko kayo sa kabuuhan. Ganda kasi walang masyadong tao. Yung nagdaan pumunta kami nila mama rin. Ayan, so, yung manay. Para nakita nyo, nakaganito. Kailangan ko talaga magsupayat. So, 5 round tayo ngayon. Kahit man lang sana, sabi ng doktor sa akin, kahit man lang sana daw itong tulo, mabawal sa akin. Kaya yan, kaya. Problema dahil kumbaga yung tahi ko lumalaki siya dahil nga sa taba ko sa puso ko, so kailangan mabawasan si Manay ng taba. Kain pamor Manay.
pa, diba? Ang ganda. Oo, oh, diba? Huwag din. Huwag din siya ng tao ganda. Huwag maraming tao. So, napakaganda ng napili kong oras. Dahil tayo ay... Malapit na tayo sa katotohanan. Malapit na tayo sa katotohanan ng one round. Oh my God. Pitong kilo daw ang itatanggal sa akin. Ah, diba? Pinapakita ko sa inyo kung paano si Manay mag-exercise. Walking lang tayo kasi dati nag-gym ako eh. So, ayan. Okay. One round. Dito ako nag-start sa pinakabungad. Sa pinaka-gate, dito ako nag-start. So, ngayon, nakaka-one round na si Manay! Go, go, go na naman tayo sa second round. Ayan. Second round. Ngayon, ipapakita ko naman sa inyo ang mga tanawin dito. Mag-second round na tayo. Ah, diba? Nakaka-press ko ng tanawin dito sa Andalus Garden. Kumbaga, ano ka, napakaganda ng pakiramdam mo pag namamasyal ka sa mga ganitong sitwasyon, sa mga halamanan, sa garden. So, napipiling fresh ka. Refresh ba? Nare-refresh ang ating utak pag ganitong maganda ang tanawin. So, ayun na nga. Mas pipiliin mo pa yung tahimik, yung walang masyadong tao. Ganun. So, mga manay, ayan na nga tayo, nandito na tayo sa garden, sa Andalus Garden dito sa Bahrain. So, sa lahat ng mga nanonood ng aking video, syempre, nagpapasalamat tayo dahil nandyan lagi sila sumusuporta sa atin. Ayan, hindi na natin maiisa-isa sila dahil mga taga iba't ibang bansa yan na ating mga kabeshi, ka-friends sa YouTube, kapatid sa YT. Sabi nga. So, kahit malalayo man tayo sa isa't isa, pero ang mga ugnayan pa rin ay parang malapit din. Kasi laging nagtatawagan, laging nagchat-chat. So, ayun na nga. Siyempre, lahat naman tayo nangangarap na lahat na ating mga kapatid sa YT maging success. Ayan. So, pangalawang round na si Manay. Back to normal na naman tayo sa pinakabungad. Ayan. Ganda, diba? Sarap tumambling dyan, oh. May damuhan. Sarap tumambling dyan. Kaya kayo mga manay, mga manoy, dito sa Bahrain, sa mga nanonood ng aking video, pag kayo nai-stress, naiinit, pasya lang kayo dito sa umaga dahil hindi masyado matao. Napakaganda, lalo pamahangin. Unang-una, hindi lang sa mahangin, talagang ma-refresh ang inyong utak, ang inyong pakiramdam. Pag wala kayo masyadong nakikita, nakikita nyo lang lahat green. So, napakaganda sa paligid. At sa pakiramdam. So, yan. So, nakakaikot na naman tayo ng round 2, mga manay. Nandito na naman tayo sa pinakabungad na talagang pinakapintuan dahil dito ako nag-start. So, pumapakalawa na naman tayo ngayon. Ilan lang beses natin nag-ipot? 10 minutes? Parang 7 minutes na nga.
pinawisan na ako. So round 3 tra- round 3 na tayo ngayon. Round 3. Round 3 na tayo ngayon, ha? Round 3 na tayo. Hi po! Mga ano sila? Masipag. Dito sa garden sila, kuya. So round 3 tayo ngayon. Grabe talaga ito ay. Round 3 tayo ngayon. So ang sabi ko ay round 5 lang tayo. Okay na yun. Tapat na kayo na ni Francis. Nawisa na si Manay. Merang ganda sa pakiramdam. Kumbaga, kailangan natin yan eh. Para tayo ay pawisan. So kung kayo ay mga parehas ko ng mataba, at in mataba talaga, kasi ako mataba, marami nakakakita sa akin, mataba talaga ako. May laman si Manay, malaman. So sabi sa akin ng doktor nung pumunta ako sa kanya, you need to dance, even seeing 7 kilo, itong kilo kailangan tanggalin sa laman sa sakyan ko. Kasi at in, nakita niyo naman, diba? So, ang laki ko. So, kailangan kong tanggalin itong bilbil ko na ito. Kasi, at in, grabe talaga. Nung pumunta ako sa Bahrain, hindi naman ganito yun eh. Nung pumunta ako sa Bahrain, siguro, ano lang ako, 60 kilos lang ako eh. Oo, 60 kilos lang si Manay. Kaso, iba eh. Kain pa more. Nung kain ng kain, o di ngayon, sipin mo naging 80 kilos ako. Nadagdagan ako ng 20 kilos. Sa 60 kilos plus ngayon 80 kilos, 20 kilos ang nadagdag sa akin. O, di ba? Taba yun, di ba? So, yun. Lapang pamor. Saan yung mga party, diskuhan, nandun ako. Siyempre, alam mo naman, baga, tayo lagi ng mga ating mga kabeshi, mga kapatid. So, mahirap pala magpapayat. Mabilis lumamon. Mabilis kumain. Mahirap magpapayat. O, diba? Oh, Diyos ko. Pero kaya-kaya. Araw-arawin ko lang to. Tapos sa gabi, hindi na ako kakain ng kanin. Kasi kanin talaga malakas eh. Diba? So, araw-araw lang. Ayan. Nakita nyo yung pawis ko. Kailangan pala sa susunod magbe-belt ako sa tiyan ko para ang pawis ko mga ano nang belt yung pawis. So yan, ano na tayo ngayon, papunta na tayo sa round 3. O diba, round 3 na si Manay. Circle na ito. Tapos pag inikot mo, balik ka na naman. Ikot ka ng ikot hanggang kung ilan ang gusto mong kayang ikutin. Kaso nga lang, syempre, magpagod ka na, tigil mo na. Diba? So, sa madaling salita, ako nakakatit sa pangatlong round na ako ngayon. So, dalawang ikot pa. Finish line na tayo. Nakalima na. Oh! Oh! Parang ano yun, eh. So, yung ina-advise ko nga, napakaganda pala kumain, pero napakasara, napakahirap magpapayat. Ayan. Ayan, nagkaroon tayo ng pick-up. Saan ko yan nakuha eh? Sa, baka ano, akamas, yung kulay blue. Ata ang isa.
kang ikot mga 7 minutes bago kumarating ang pinaka ano, pinaka pintuan. So 7 minutes 'yun. O, 'di ba? Ikot pamor. Ikot pamor manay. Tawag sa akin, wala mo nang tatawag kay manay dahil busy ako ngayon mag-exercise. Ayan, paspasan ang exercise ni manay. Alahanin yung 7 kilo ang sabi sa akin ng doktor. Ay, 7 kilo para tayo ay mabawasan ng taba. Malapit na tayo sa katotohanan. So ayan, nandito na tayo sa pinakabunga nila. Ayan. Nandito na tayo sa pinakagate. Oh! 3 times! Tatlong ikot na si Manay. So nakakaipot yung ikot na tayo. Ay nga kapit. So, tatlong round si Manay. Ano muna tayo? Pahinga-hinga muna. Okay. Agod. Nawisa lang na sobra. Pang-apat na round dyan, ah. Pang-apat na round ni Manay. Pang-apat na round. Pagkatapos ng pang-apat na round, sana lang tapos na tayo. Pwede na tayong umupo. Ang babae, umupo din siya kayo. Pagod din. So ayan, maganda nga yung tumatakbo sana eh, no? Maganda yung mga bulaklak ko, oh. Yelo yung ano. Ito yung ginagawang ano dito. Ito yung ginagawang restroom dito. Bago itong ano eh, ginagawa nila. Kasi dito sa garden, wala silang toilet, lang CR ba. So, ayan nga. Need nilang gawin. Ganda yung toilet dito. Kasi pag yung iba naiihi na, o doon na lang. Iihi na. Salamat sa Diyos. Nakakapang-apat na si Manay. Apat na na. Ihina-hina na tayo. Sa 5 round na ito, siguro naman kahit paano eh, may pag-asa na. Bukas ulit, araw-araw lang ng video, ay araw-araw lang mag-exercise pala. Thank you.
kahapon. Kumbaga araw ng mga patay. Oo, so late na nga ako naglagay ng kandila eh. Kaninang umaga, naglagay ako ng kandila sa aking mga mahal sa buhay. So, ayun na nga, bali. Hindi ko na sila may isa-isa. So, nagsindi ako ng kandila. Lahat na lang yung para sa mga kumon. Sa mga lola ko, lolo ko. Lahat na. Mga kabag-anak ko na hindi ko na sila may isa-isa. Mga tita ko. So, yung kapatid ko. So, ayun nga. Kapatid akong mga namatay. So, baby ko siya na namatay. So, yun ang angel namin. So, ayun. Tawag dito. Hindi ko na sila may isa-isa. So, nagsindi na ako ng kandila para sa kanila. Para sa kanila. Siyempre, dito man ako sa ibang bansa. Hindi ko naman sila nakakalimutan. Pag-aral ng patay ay lagi nating naaalala ang ating mga mahal sa buhay. So, ganun na nga. So, sabi ko kanina, sobrang gusto. Pero kahit paano, pero ang mas malupit yung sa Pilipinas, diba? Yung nangyari, araw na nga ng mga patay, marami din ang namatay. O lalo na sa Albay. Kasi nga dahil sa bagyong yun na hindi natin inaasahan ang ragasa ng mga bato. Mga bato, mga baybay. Tapos yung ragasa ng tubig, may daladalang mga baybay at saka bato. Na pagtama sa bahay, hindi nila expected. Akala tubig lang. Pagkatapos ng tubig, mawawala. Yun pala. Pagkatapos ng tubig, ang naiwan ay ang baybay at ang bato sa bahay nila. So, napakahirap ng gano'n na makikita mo na ang bahay ay minsan bubong na lang ang natira o nakalahati na. So, paano pa makakapasok ang mga tao? Mahirap, diba? So, kahapon din. Hindi na nga. So, nandito muna tayo ngayon sa end of the line. Sa may pintuan again. Pang part 4 ni Manay. Pang apat na round ni Manay. Pang apat na round ni Manay. Dahil sa pang-apat na round ni Manay, ulit natin ang ilang minuto na. Ayan. Ay, grabe. So, maglalast na tayo ng panlima. Ang limang round na ikot ni Manay. So, tara, go ulit tayo. Go. Ikot na naman tayo kasi ayun yung limit. Balik na naman tayo dito. Ayan. Pagpapayat ni Manay. Ay, ano yung tubig? Kumatalansik yung tubig. Ayan. Kumatalansik. So, back to normal tayo sa kwentuhan natin. Yung kwentuhan natin kanina na yung nangyari nga sa Pilipinas. Abang tayo, yung umiikot din na mamalayan. Nagchichismis na naman si Manay. So, ayun na nga. So, napakahirap makita yung ating mga kababayan na gano'n na nga na bagyo na, tapos nasunugan pa. Diba? So, kung alam nyo lang, yung doon sa Cavite, pinakita ko kahapon, na-post ko ba kahapon yung sa Cavite na nangyari na. Pagkatapos na nga ng bagyo, nasunugan pa sila. Sunog sila kahit may bagyo. Ang lupit, ang daming mga bahay na nasunog. Kahapon din ata yung nangyari unong nagdiyang araw. So, ang lakas ng ulan. Ang lakas na nga ng bagyo, nasunugan pa sila. Ang daming tutok talaga sila. Tutok sila. So, doon nakita ko si Senator Bongbibilla. Nakita ko doon na ayun nga, nakita ko siya na tinutulungan ang mga kanyang kababayan sa Cavite. Nakita natin ang talagang tulong na binibigay niya para sa mga kanyang kababayan.
kababayan, kababaryo, kabarangay, sabi nga. So, ba't kaya ganun, no? Dala-dalawa ang sakna na dumarating sa atin. Nakakaawa ang itsura ng mga taga-Cavite na mga nasunugan. So, halos sunog talaga sila. Tupukod, imatunyero talagang walang matira. So, ang taga-Albay naman, sa Legazpi naman, halos grabe din. Walang-wala rin silang natira masyado dahil sa ano ata sila, yun yung mga nasa malapit sa Bulkan Mayon. Sa Mayon mismo, sa pinakapuno ata sila ng Mayon. Yung mga bahay doon, pagdaos-dos ng tubig at saka ng mga bato, mga baybay, yun. Hindi mo nga alam na ganun ang mangyayari, di ba? Kung alam ba naman nila bakit pa yung ganun. Minsan lang naman mangyari yan, lagi naman daw may bagyo, may ulan na malakas, hindi naman nangyayari yan. Ngayon lang. So, kahapon nga, nandun, nakita ko sa post nila na pumunta rin ang ating Pangulo. So, nakiramay sa pangyayaring gano'n na halos talagang, ano na, tawag nito, halos ano, bubong na lang ang natira sa mga taga Albay, sa ating mga kababayan na mga taga Bicol. So, syempre, sa mga namatay, nakikiramay tayo. Masakit doon kasi araw na nga ng mga patay. Tapos, nabagyo na, namatayan din sila. Dami ring namatay na mga taga Albay. Halos landslide sila. Wala talagang nakakalam sa mga pangyayari. So, yun na nga lang. Sabi nga, ingat-ingat lang tayo. Ay, mga manay, mga manoy. Tawag nito. Ayan. Ang 5 round ni manay ito. So, dumating na sa punto na panglima na to. So, ayan nga. Tawag nito, habang naglalakad ako, magpapasalamat ako sa aking mga kapamilya, yan. Sa mga pamilya ko, sa mga kamag-anak, relatives ko, friends, mga lahat-lahat na mga taga-Bahari na sumusuporta sa aking YouTube channel. Sa, alam nyo naman, marami tayong friends sa iba't ibang bansa na nanonood ng ating video. Si Manay Precious ay nagpapasalamat sa inyo dahil na-monetize ng ating YouTube channel. Ang ating YouTube na-monetize na nung nagdaan. So, dahil sa na-monetize ng aking YouTube channel. So, thank you. Sabi nga, maraming salamat. Ayan na. Inaanin na natin ang ating pinaghirapan. So, mag-i-start na naman tayo magtrabaho para sa susunod na kabanata. So, supportahan nyo lagi ang ating mga kapatid sa YouTube channel. Ayan, si MJCJ. Ayan, si MJCJ. Ang aking kinsan at taga-Kwait. Ayan. Jane. Si Bibi Jane. I am Jane. Yan. Isa rin siya sa nag-YT. Nasa Germany siya. Yan. Yan ang aking pamangkin. So, anak niya ni Manay Jima. So, ang aking nag-iisang kapatid. Yan. Ang nag-iisang kapatid ko, si Simply Sasa. Ayan. Simply Sasa. Ayan. So, anuhan nyo rin po siya. Supportahan niyo ang kanyang YouTube channel. Panoorin niyo ang kanilang mga video. Si Mish Mish Vlog na aking anak-anakan. Ayan. Si Jaja Mendez. Ayan. Nandito rin yan. At sa lahat pa ng ating mga nag-YouTube dito sa Bahrain. Si EBL TV. Si Mama Rem. Si Isa Toribio. Ayan. Si Madam Isa Toribio. So, nag-i-start pa lang nila. Sino pa ang mga hindi ko nabanggit? Sa susunod na flex ko. Ganon, suportahan din po natin ang aking mahal na ate, ang aking kaibigan, kapatid, ate na si Ate Rochelle Garcia na nasa USA sa Amerika, at ang aking kaibigan sa YouTube na laging nandyan, si Madam Ravi Ramirez sa Germany, at ang aking
aking kaibigan na si Inday, si Still Single 34. So ayan, sila Jack Jack Boy, hindi kaya makakalimutan sila aking mga anga, Ramirez family na dyan lagi sa aking palaro sa aking YouTube channel. So maraming maraming salamat mga manoy, mga manay. Natapos na rin ang pang limang round ni Manay. Nandito tayo sa pinakabungad pa rin. So maraming maraming salamat. Diyos mabala sa Indoka Boss. Wish you all mega shoutout sa mga taga Kasiligo, Batsor, Sagon. Sa aking pamilya, si Mama Luz, ayan. Sila PJ, si Precious, si Francis, si Pio. Maraming maraming salamat po. I love you very much. Bye!